I-share ko. What? Hi, Jayme here. So for today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano ba ginagamit or ginagawa yung sa uso ngayon sa TikTok, yung Pota slow-mo. Yes, Pota. Hindi ako nagmumura guys, hindi ako nagmumura. Talaga yun yung title. Or Copines, gano'n. Pero nakalagay kasi sa IG filter niya is Pota slow. Parang ganito siya guys. So ayun siya. And discover ko siya sa IG. Yes, IG filter lang siya. So kung gusto nyong malaman kung paano gawin to, please keep on watching! So hi guys, ayan na nga, punta po tayo sa ating Instagram. Siyempre, click natin ang ating Instagram account. Ayan. So wait lang. So ayan, oh my god, si Papa Namjuyok agad ang bubungad sa akin. So, punta tayo dito sa your story. Ayan. So ayan siya. Ayan siya guys, diba? Hi Black Teacher. So ayan, then punta tayo sa pinakadulo. Ayan, pinakadulo. Ayan, itong browse effect dapat ha. Click nyo yan. Then, i-search natin yung Pota slow-mo. Ayan, nakasave na siya. Ayan. So ito, click natin itong unang babae. Ayan, si ate girl. Ayan. Ayan, parang ganyan siya guys. Ayan. Ayan, so ganyan siya guys ha. So ayan siya, may filter siya. Ayan. So itry na natin siya guys. Siyempre daw, i-tap and hold the record button to start. Okay, 1, 2, 3, go. Arte tayo dito ha. A few moments later. So guys, parang ganun siya ha. Parang nagkaka-error yung natin pagsabay yung screen record tsaka itong effect. Parang hindi sila compatible. So, may nasave ako isa pang effect or filter. Pero Pota slow-mo rin siya. Ito siya, ayan. Ayan siya. Pero ito may something MS sa mukha. Ayan, diba? More filter. Ito, may heart. Hindi ko alam na pinagkaiba. Pero, ito na lang. Ayan. So ito, try natin siya guys ha. Yan. So guys, ayun lang po ang ating video for today. Napakadali lang, diba? So, itry nyo na rin siya, diba? Sumabay tayo sa trending. So don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. So by the way pala guys, magsha-shoutout tayo ngayon. Pero isa lang siya guys. So shoutout kay Jayme de la Cruz, ang Lisa daw po ng Blackpink. Hi! Miss you na! Thank you for watching! Bye!